Hi, hello mga kamaray. Good evening po sa inyo guys. Shepherd ba yun? Good Shepherd? Hanggang doon lang ang narating sa area na to. May ituturo ko sa inyo. Kaya gusto ko siyang baybayin. At kahapon, marami din nag-comment. Sabi ko na kay Alvin Velasco. Isa sa mga nag-comment sa vlog ko na puntahan ko yung bahay ni Marcos. Pero marami na nag-comment doon. May mga nabasa ako. Si Alvin Velasco lang yun. Ay, shoutout sa 8 viewers at 2 thumbs up. Yan ang Magaling shoutout. pinakauna kong Ayan napuntahan viewers, sa magaling Tagaytay. shoutout sa inyo Pangalawang punta ko guys. ng Tagaytay. Kasi ang unang napuntahan ko sa Tagaytay ay Woods Forum. Hindi ko lang alam kung nandun pa yun. Buhay pa yun. Nasaan yung, ayan, big group. Yan yung People's Park siguro. Isa lang ba yun? 7 So, viewers, yun yung shoutout pinakauna napuntahan at ko 2 sa thumbs up. Tagaytay.
Ay, shoutout sa mga viewers at for thumbs up. Shoutout po sa inyo guys. Mga viewers, shoutout po. At for thumbs up, nag-love shoutout po sa inyo guys. Thank you very much. Uy, 12 thumbs up. Ay, 12 thumbs up. 12 viewers, shoutout. Thirteen thumbs ay 13 viewers, shoutout at 4 thumbs up. Game. Sa'yo, pagkahin yan yung lumas. Third, ay 6 viewers, shoutout. Ano naman ginawa mo dito? Nahinaan, wala nang busis eh. Senyoreta. Senyorita. Ay, 6 senyorita ba? viewers, 6 viewers, shoutout. Nagluluto? Shoutout sa inyo, 18 viewers, shoutout. Guys, shoutout po sa inyo guys. Senyorita ba naglalaba? Ayos ka. Senyorita, inaabot ko na lang yung pagkain. Team viewers eh. Wala man nagko-comment. Mga ano to? Stalker. Ha? Oh. Stalkers. Uy, 15 ang tingnan mo namin 15. Shoutout sa 15 viewers natin dyan. Ay, Shoutout sa salamat, inyo sir. guys. Where's the pencil? 15 viewers, aba. Ang dami nag-heart. 100%. Sino kaya yan? Galing na sulat mo. Thank you po guys. Sana Write yung your name here. magpalipad yan. Paliparan nyo ako ng ano. Sige. Tatago ko yung toy mo. 10 viewers. Shut up. Ano to gagawin? Ikulong mo to? Ayun, isa na po. Ano? Ano? 10 viewers. Shout out po. Hi 9 viewers, shout out. Ulam namin guys. Kilala niyo to? O ano to? Okay, 4 viewers, big love shout out po. 4 thumbs up. Thank you very much guys. Salamat sa pagpasok, pag silip-silip sa akin live. Yun yung sa'yo, nasa iyo. Hirap na. Ay, mga kasabay vlog ko na yung binabanggit. Ay, 5 viewers shout out. Dati kasi, may hawak ko dati. Binabanggit sa akin,
5 viewers, shout out. Bigyan mo yan, Dave.
Okay, shoutout sa 3 viewers. Okay, shoutout sa 5 viewers natin dyan. Mega love shoutout po sa inyo guys. Makikita lang yun. Sa kanan.
Hey, shoutout po. Albory, shoutout po. Melody Albory, shoutout. Kumusta po Ma'am Melody Alvarez? Kumusta po? Thank you po sa pagpasyal. Salamat sa patamsak.
Oy, shoutout sa 4 viewers at 5 thumbs up. Shoutout po sa inyo guys.
Ay, shout out. Mami Mel Vlog, shout out po. Yahoo, thumbs up. Thank you po sa pagpasyal. Huwag mo na paano yan, Doy. Ano? Hindi naman yan sa pinapatak yan. Ha? Muna paano. Paayos? Okay. Hindi naman tatanggalin niya din. Wala naman sa ano dito. Ito yung ginawa niya dito. Pinalitan lang naman niya yan ng bago. Ano yan din yung gagawin niya dyan? Bayad ka na. Bababa ko din. Yung December ganyan yan. Mga baba lang din naman siya. Hindi mo nag-unay sa SIM card. Pero chinat ko siya. Inom ka ng tubig? Oh. Susukin kita dyan. Dodo, we got. Here. Here we go again. Hello. To viewers, shout out. Nak, ang paa mo. Okay. Superman. May Batman na siya, Superman naman. Sige sa'yo. Pangit yung mga break nila dun. Sabi mo kung ba't naghanap kami ng break? Kasi, bago kami umalis kanina, dinaihan ni Martin yung brief niya. Wala yung brief. Lumabas. Lagyan ito. Ah!
Sabay na mga kawaray, out na ako. 3 hours na pala to. Salamat. Sabay na mga kawaray, out na ako.